Ayan, welcome guys. Nagbabike po kami. Kukuha po kami ng kalkalunay. Ayun, so... Lockdown po ngayon kaya kukuha kami. Ayan. Pasyarawat na bili. Ayan po yung mga kalkalunay. Hindi po kayo kapag ito na eh. Pasyarawat. Ba't hindi ka palang may kalag? Ayan. Kapatagang po kayo mag-uwan. Sala-sala ka magkakatawid yung daan. Ayan, so... Agsala ka. Ayan po, magbabike po kasi kami. Ano ngayon, mahal na araw. Wala kaming ginagawa. So, magbabike muna kami. Yan yung mga pinsan ko. Siya nga pala yung bikers. Ano niya na gano'n yung Batak! Manila ang kanang Pangasinan! pati ng paabatak. Oh, ayan. Shoutout din sa TikTokers na si Princess. Ayan. Pasyarawat. Hana. At dog. Hindi te. A few moments later. Ayan guys, ready na naman. Ayan, bye. Go, din dalawa, bilis. Ayan. Ilocano bikers. Siyempre ako taga-video. A few moments later. Hinihintay namin silang pababa. Game! Ah, sige na, baba! Mini vlog. Wala kayo na. Hindi ba? Sige. Sige. Kaya yan. Kaya natin nung lang. Ah, dali na, George. So ayun guys, na baba po nila yung mataas na pababa. So ayun, nagbabike na po ako. Taga-video lang po kasi ako. Ayun, huli na po ako kasi yung bike ko ano, pang... Diba? Okay. Galing. Ang enjoy palang mag-bike. Ay, siya! Natumba! Ah, kayaw ko na. A few moments later. Nala kayo. May... Wow, ang ganda. Hello ah. Let's go bike tayo, Jayson niya. Pinagkota mo natin. Ibang. So, yun guys. Ayun, pagod na naman ako. Ayun, pahinga muna kami, pagod na po ako. Hello guys. Welcome to my guys. Welcome to my guys. Hello vloggers. Welcome sa Bangka City! Ay, enjoy magbike. Nasi something to my vlog mo. Ah, tanong maganda naman yung panuorin nila. Kasi dyan. Anabil nyo, pagod na. Anabil nyo, pagod na. Kago kayo. Si Jayson pagod na. Oh, ayun. Nakadispray ka ata. Huwag ka, nakadispray. Manila to Pangasinan, Batak to. Paano? Manila to? Pangasinan. Tayo ka tapos sa likod ka. Oh. Nakita mo man. Sana all magandang likod. Sana all maputi. Anabil Kung nyo. gusto nyo bumili lang pang paputi, sa akin lang. Ayan, advertising na. Ano, Jay ko na?
bagang ne. Nagbabike pero maputi. Ano yung sekreto? Ito lang ang sekreto niya. Pag mo kanya kanya yung sabon mo. Hala kayo. Masak balat. Go. Laruin na narinig ang buhay. Tinagday ka tiniya. Madipay lang i-J ni Unya. Hindi na kayo konti nga tao. Day patubsog. Anong kata? Kata ni Mel. Sa pa yung naglas special expression na dyan. Dive daw mo dyan tidano, di masapsibahan. Anda mo apuuran nga dago. Ay. Siyempre ka, yung pala ajay. Umapoy ajay, nagsyungamon. Yun na lambong nga talaga. Suffocate pa. Bilang mo nagsigsigit yung video ko. Paano mangisda? Kasi pa na itagdag mo dyan, Glinda. Isingit mo ka dyan eh. Tayo nagawid tayo. Bakumat ni Butilog. A few moments later. Ay, tayo kabel ka dyan TikTok ko. Ang na i-record ulit ito.
ganda ni Mami. Una, kami mo dalanan. Ay, malabasan niya. Madalas. Malabasan niya. Kami kalsada. Uy, kalsada ka gaman yan. Kaya naka-video ka na anak. Takbo na, bibe! Ay, patay ka tayo mo din. Napundong tayo. Ay, napundong. Mamay! Eh, video kayo, dive kayo, para bilis. Ah. Lumulubog yung balsa. Lumulubog yung balsa sa sobrang rami nila.